So, senior trip to na economic trip. Di ko talaga alam kung ano. Hehehe. Bagong araw na pag-alis namin papuntang koridor, indrams ata namin nun. Tapos habang sa gitna ng laro, yung mga lalaki sa batch namin nagsisigawan. Corregidor, corregidor. Lahat talaga kami excited pumunta sa koridor kasi matagal na naming inaantay ito sa buong high school life namin. It's been a long time coming, but we're here now. Kinabukasan na, dumating na yung bus sa school tapos wala pa pala ako sa seating arrangement. Na-late kasi ako at nung araw lang din nun ako nagbayad. Hehehe. Buti na lang may L300 at nandun yung mga kaibigan ko. May mga lumipat din galing sa bus sa van. Oh, ba't ka lumipat? May orange kasi doon, nakakasuka. Bago kami magpunta sa koridor, dumaan muna kami sa Mount Samat. Grabe yung papunta doon kasi diba nasa tuktok yung cross ng bundok. Zigzag yung daan pataas so hindi kita kung sino yung parating na kotse galing sa taas. Dahil nauna kami na nasa van, umakyat kami sa pinakatuktok para makita yung dambana ng Kagitingan. Nakakapagod umakyat kasi bato-bato at matarik yung hagdan at pa-zigzag pa. Ayos. Tapos pag-akyat namin, sarado pala yung elevator sa cross. Kaya nag-group photo na lang kami at balik biyahe na kami ulit. At nakarating na rin kami. Hindi pa sa koridor pero sa docking station pa lang sa Bataan. May nauna na batch at faculty na nakasakay sa bangka papunta sa isla. Buti na lang yung mga naiwan ka-close ko at mga kaibigan ko. Kaya nagsikain na lang kami at nag-usap-usap habang nag-iintay bumalik yung bangka. After 1 or 2 hours na nakalipas, dumating na rin yung bangka. Hays. Medyo natakot kami nung paalis na yung bangka sa dock kasi hindi nakaturo sa direksyon na papuntang koridor. Kung hindi, babangga kami sa dock pillar. Buti na lang may kasama kaming bangkero. Hindi yan. Yan. At naman yung obra ng maayos at nakarating na rin kami sa docking station sa koridor. Wow! Sa wakas nandito na tayo. Kababa namin, sumakay kami sa jeep na umikot sa isla, papunta sa campsite namin. Sobrang simple lang ng campsite namin, pero at least malapit sa banyo at sa beach. So kumain muna kami ng lunch at nagtayo ng tent bago kami nag-swimming sa beach. Nung kinagabihan na, sinabihan kami na magdala ng flashlight at maglakad papuntang Malinta Tunnel. Sinabihan din kami na maghanap ng body para maiwasang maligaw sa loob dahil sobrang dilim sa tunnel. Sementado yung tunnel, pero yung ibang daan parang kuweba na. Yung ibang tunnel malawak, yung iba masikip na kailangan pa namin yumuko. Yung hospital sa loob ng tunnel, Fort Mills Hospital Lateral. Sabi nila na yung mga sugatang sundalo doon ay inoperahan na walang anesthesia at walang ilaw. Aray! Kinabukasan, nag-rolling tour naman kami. Bumalik kami sa Malinta Tunnel at nag-group photo kaming lahat sa entrance. Pinasok ulit namin at diniretso namin hanggang dulo. Pre, kukunin na ata ako. Ay, hindi pa pala. Ang mga sumunod namin pinuntahan ay memorials, barracks, at kung ano-anong ruins. Ang last destination namin ay sa Pacific War Memorial. Sabi na, tuwing May 6 daw, tatama daw yung araw sa gitna ng altar mula sa skylight. Nang pabalik na kami, sabi ng faculty, may mga kasama daw kami na taga-ibang academy sa campsite. Foreigner sila pre. May Koreano, Amerikano, at di ko na nakitang iba. Simula nun, may kahati na kami sa banyo. Tapos hindi pa naman sila marunong mag-flush. Mukha kaming ewan na nakatitig lang sa kanila. Siguro iniisip nila kung anong problema namin. After ng lunch namin, pinadala kami ng flashlight at tubig. Mag-hiking daw kami. Naglakad kami papunta sa lumang ospital. Nakakatakot talaga dun. At lalo yung ibang kaklase ko. Kasi daw may naramdaman daw sila na nag-iiba yung temperature sa bawat kwarto ng ospital. Pagkatapos dun, pumunta kami sa Duckwalk Tunnel kasi kailangan pang yumuko o mag-duck para makapasok. Nagtatawanan yung mga kaklase ko sa loob kasi may mga kakaibang drawing sa pader na akala ko sila may drawing. Samantalang iba naman di makahinga sa loob. Kaya nagmamadali na kaming lumabas at umakyat sa hagdan palabas ng tunnel. May isa pa din nangyari sa pagitan namin at dun sa mga foreigners na taga-ibang school. Kasi naman, yung isa kong kaklase akala niya hindi siya naintindihan. Niloloko niya pa. Tapos ayun, nilapitan siya at tinagalog din siya. Naiintindihan ko kayo. Shucks, sorry. Nung last day na namin sa isla,
Nag-swimming kami for the last time at sinubukan namin tumalon sa pier. Konti lang kami na tumalon kasi nga sobrang taas ng tatalunan. Munti ka na nga ako malunod eh. Buti na lang may sumalo sa akin. Sarap talaga balikan yung lugar na yun kasi nakalimutan talaga namin yung mga problema sa school. Sabi nga nung iba sa amin, whatever happens in corridor, stays in corridor. Oh, hi guys! Salamat sa lahat na nag-subscribe at nag-share ng first video ko. Na-appreciate ko kayong lahat. Sana nagustuhan niyo tong kwento ko ngayon ah. Yun lang. Thanks!